May, rago. Bapa, ninano ka? Padiligdaran ta naman, ay. At pendilo mo, ay. At yung panulo yan, eh. Ay, tanay dana. Igang mamuha ka niya, naluwaran ta naman. Kalisakan mo yata, o. Upila lang yung pendilo mo, mariwasap, ne? O, ini na mga asawa na, ay. Tinaklaya, makabentilador ya po, tanay dana. Kapali yatang kapali, uy ni po, ay. Ninalaran tao nga rin, eh. O, darami, lisakan ko, rin unang ngayon ko giyawayan. Ah, puta. Turbo yata yung kalang mugyang palik. Huwag mo ng memusan ventilador? Hoy! Ay, anya pala yung mamumandala yung ventilador, ne, ay. Kakanya niya. Gigita tayong mga niyan, ay. Kaki na ba? Uy, Jin, ay. Baka migising ka. Sayang ka, ay. May nanoy na tayo nagyo, ay. I-survive tayo, rago. Makalo na siya, ay. Uy, Jin, ay. Migising ka, rago, ay. Makiabi ka kaya kami. Respondi ka, mangisnawa ka. Gandi takmo, ay, rago. Oh, Jin niya pala lagyo yun, eh. O, niya kasing bayo ni Boktot mana. Pepay numandeng Jin. Anya, yan. Jin niya lagyo. Ay, rago, migising na ka, ay. Umaut kaya sana. Unang nga ko biyasa, ay. Anto na nakaragong mamu kaya kami. Wala na kanyang pisalida ka pa. Ay, rago. Ala na talaga. Baboy niya ang nasi. Ay. O, yan, may biya, ay, dana. Takot na pala may babaw kaya nasing animal. Uy ka naman po Melo nung kamunta, ay. Munta na ka kene. Sinabi ko kaya ka man, dilo na ka, laya mo na nakandungis. O yan, sige. Pakagadgaran mo sarili mo. Wala ko mukha nilibag mo yan, ay. Sinabi ko na kaya ka mag-tiktok ka tangeni, ala talang panakitan. Bilisan mo na kaya, ready ko ni cellphone. O, game. Tanay na mo maili ka, ay. Alam eh, pamilitan da ka pa, baladaran tao ka niyan, ay. Ikendi mo na yan sarili mo, buri mo turuanan da ka pa. Taray-taray nga naman lang, eh. Mabaya ka pilitan niya ba?